Ingat. Yan, 1,350 yung pamasahe. Ano kasi to? Yung single lang yung upuan. Single ba? Isa robe 252. Katabi ka? Saan? Ayan po, dito na ako sa ano, papunta kila Chinchin. Yung motor ni kaya ano, motor ni Vince. Time check natin ay 10:45. 10:45. Ano? Ayan, good morning Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan po. Maayong adlaw sa inyong tanan, mga paring Jason. At ayun, yung anak namin ay pumasok na. Time check natin ay alas 8 na. Kanina pa sila pinapasok namin. At nagluto na kami ng ulam. At si Miss nag-almusal, mamaya maliligo na yan. At ihatid ko na sa dun sa Nabwa, dun sa sasakay ng bus papuntang Maynila. Tapos yung anak namin ay pinabaunan na namin. I-try namin kung pwede na siyang magbaon. At ibinili naman namin dun sa teacher niya na magpapalabasin kasi baka umuwi dito tanghali. At ako, paghatid ko kay Mrs. dun sa Nabwa pagkasakay niya, didiretso ko dun sa site. Magpapasok tayo, tatrabaho tayo kasi sayang yung araw. Tapos yung tindahan namin ay sarado muna dyan kasi matumal yung matumal naman yung bintahan ngayon. Kaya pumasok na lang tayo kasi sayang yung araw. Ayan. At sana yung naisipan ni Miss na magbaon na lang yung anak namin. At sana maging okay yung resulta. Bili naman ako sa teacher niya. Saka nag-chat yung teacher niya kung may problema o ano. Kasi may natatakot ako eh. Pero try natin yung naisipan niya na pabaunin para matuto yung anak namin. Kasi ako, kung sa akin lang, ayaw kong iwanan yan. Kasi nag-iisa lang yan na kaya yung akin naman, para matuto din siya paano pag mawala. Siyempre, mas maigi nang ready siya. Kasi tapos ayun, dalawang buwan na lang, graduation na sa mga sa April, mga second week siguro. At sa pag-opera ni Mrs. sana matapat na bakasyon na para kumbaga habang nagpa-process mauna na muna silang dalawa dun sa Maynila. Tapos ko si Bebe dun sa kapatid ko. Tapos pwede na muna yung pauwi-uwi. Doon na muna sila habang nag-asikaso. Tapos kung operahan na siya, susunod ako para siyempre babantayan natin yan dun sa ospital. Kasi sayang yung araw. Gusto ko sa isang araw talagang kumita. Kasi kailangan natin kumbaga yung gastos araw-araw makababalik. Tapos yung tindahan namin okay lang naman yan na kahit sarado yan. Kasi wala naman kaming iniisip na utang na mga sa bangko. Kasi parehas kami nitong asawa ko na parehas kami ng ugali na ayaw talaga namin na yung nag-uutang sa mga bangko na kasi mahirap kapag may utang ka sa isang araw. Dapat ka kumbaga sakit sa ulo kung may iniisip ka na arawan na utang. Kaya sa amin walang problema kahit magsarado yan ilang araw kasi wala naman sa amin maghahanap na kumbaga maniningil. Walang problema dyan. May nangihiram naman kami pero sa tao, sa kapatid namin, kapatid niya, ganun. Pero sa bangko ayaw namin kasi sakit sa ulo. Dati nga yung Bombay pinapahiram ako ng 10K. Ayaw ng offer niya 5K. Nakakotsi. Yan na, sabi akin ng Bombay,
Boss, gusto mo tulong kita? O tulong kita puhunan. 5K. Tapos sabi ko din sa Mumbai, kung baga pinuldos po ko ng konti. Ano ka ko yan, tulong, walang bayad? Hindi, bayad, utang. Akala ko ako tulong yan. Babayaran pala. Wag na kako. Tawa yung Bombay. Ayaw, di ko kayang mahulugan yan. Kaya mo hulog yan kasi dami mo paninda. Tapos tinaasan niya yung offer. Ginawa niyang 10K. Ako ayaw ko. Tapos yung araw-araw, 150. Maliit lang daw, sabi nung maliit lang yung bayad niyan. Ayaw ko. Isipin mo. Oo, pero mo 150. Mabibentahan tayo ng lagpas 150 pero ang delihin siya niya, hindi yan 150. Oo. Baka mga 50 lang. 50 lang. Yan talaga pinakaayaw ko. Tapos may mga pumupunta dito nakamotor. Yung araw-araw, yung mga hulog, mga 40-40 araw-araw. Ayaw ko talaga. Mas maganda kahit kunti lang yung paninda basta sariling puhunan. Ganun yung sa akin. Hindi naman ako nagmamadali sa tinda na yan. Mas maganda na yung kahit kunti basta wala kang iniisip na bayaran. Yan. Umuutang lang ako dyan kapag pista talaga, pero walang tubo yun. Doon yun mismo sa kinukuhanan ko ng mga paninda, walang tubo siya. Inuutang ko dyan kasi open ako doon. Pag malapit yung pista, pinakautang na ako niya ng paninda. Halagang 50,000 o tumaas pa. Pero pagkatapos ng pista niya, pag pista, bayad yan lahat. Kahit walang matira tinda ko, yung mga kinuha kong paninda, ibalik yung mga paninda, tapos yung pera, balik. O yung tira, yun ang dilensya ko. Mindset lang yun. Ayan na, kakain na siya. Maligo ka na. At ako na rin yung kakain. Tapos, litsi na tayo. Kasi tanghali na, eat na, para makasabay din ako dun sa kanila. Umpisa dun sa pagtrabaho. Ayun na lang yung pinakang routine ko araw-araw. Bukas ganun din, makakapasok tayo pero late. Late yun. Pero magpapaalam ako ng kay Kuya Noli. Malilate nga lang ako. Siguro makarating ako doon alas 9 kasi layo nung ikutan. Kanina nga gumising kami ni Mrs. mga 5:30. Gawa nga na nagluto muna kami ng babaoin binaon ng anak ko. Nag-init ang tubig, pampaligo, saing, ganun. Tapos dyan, yung tindahan talaga maghapon na sarado yan kasi siyempre, galing tayo sa site. Pag-uwi natin, asikusuin ko yung anak ko, pa-meriendahin ko. Tapos ako naman mag-i-edit, tapos magsasaing, magluluto ng pang-ulam naming gabihan. At tapos, yun papaalam mo kay Kuya Noli na malilit ako, tapos mauuna pa akong uuwi. Sana maintindihan din nila at ng mga viewers. Kasi kailangan papasok ako, pero dapat alas 2 makauwi na ako rito. Kung baga alis ako dun alas 2 para maabangan ko yung anak ko na pauwi dito sa bahay. Kasi gutom yun. Papa-snackin. Ganun na lang yung magiging routine. Late na tayong papasok, tapos mauna pa tayong uuwi. At least makatulong tayo doon. Ayan. Kain muna pa ako. At abang-abang na lang kami sa mga araw-araw na aking gagawin. Tapos gising maaga para magluto doon sa anak baon. Ayan. Punta na tayo doon. Pagkakain. Ayan po. Papunta na nga po kami sa nabuhan ng asawa ko. Okay na yung mga gamit mo. Mga papel. Yung pera mo, pamasahe. Check mo. Cellphone mo. Check mo. Pamasahe. Ayan na po yung pera ng mga galing sa sponsor. Dala niya. Okay na. Mga papel. Daw mga kakaiba basta di sa mga blue card. Blue card. Andiyan na. Sure na. Mataram ka na po. At pagka sa kanya, diretso na rin ako sa site. Ako dito lang sa Napua at bibili muna ng gamot yung asawa ko sa Mercury.
Masakit daw yung ulo niya. Diyan na siya sasakay sa ano sa may video. Kasi yung bus sa amin ay kada hapon lang. Simula alas 2 hanggang alas 5. Tatlo yung bus na dumadaan sa amin paghapon. Pag umaga wala. Dito na sa nabuha yung sakayan. Mahaba yung ano, yung pila dun sa Mercury. Kaya pumunta kami dito sa may South Star Drug Nabua. Katabi nung Kaperte, yung dating hiningan namin ng tulong. Ayan po, dito na kami sa ano, sa may terminal ng ano, Piña Francia. Ito nga yung bus. Tapos yung biyahe raw nito ay alas 10 pa. Tapos yung mga nandito raw na naghihintay ay mga may reservation. Kaya di namin alam kung dito na si Mrs. makasakay o mag-abang na lang kami. Kasi alas 10 pa yung alis nila, alas 10. Tapos tatanungin kung may bakante pa. Kasi mga naka-reservation na pala ito. Kung wala, dito na lang kami mag-aabang sa harap. Di ko to iiwanan hanggat sa di nakakaalis. Kung makapunta man ako dun sa kanila, baka saglit lang ako dun. Ayun po, bali nakabayad na nga. 1,350 yung pamasahe. Yan si Mrs. sa loob. Ito yung sakayan nila. Dito yung booking sa lumang bus. Yung sakayan. Bicol Isarog. Tara na. Dilaw. Ingat. Yan, 1,350 yung pamasahe. Ano kasi to? Yung single lang yung upuan. Single ba? Sa room 252. Ang kilo na gerta. Ito mga pagawa. Mga alas 11. Daman ko no alas 11? Walang alas 11? Oo. Ay na, alis na. Tamo. Okay na yan. Ayaw pa sanang sumakay ng asawa ko. Gusto niya yung hintayin pa yung mura. Ako okay na yan kasi baka abutan pa siya ng madaling araw doon bago dumating. Meron sana 700 kasi mamaya pang gabi. Yung 700. So loud as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running. Ayan po, time check natin ay 10:27. Balitan siya ko dun, dumating siya mga alas 9 ganun. At punta na ako dun sa ano, sa site. Makagawa pa tayo ng kaunting oras. Okay na yun kahit mahal.
Basta makarating kaagad siya ng ano, ng maaga-aga pa. Kaysa kung hintayin pa yung mura, gabi pa naman naalis. Okay na yun. Let's go. Pero kung sumakay sana siya kahapon, mura lang. 950 lang. Bago-bago kasi yung isip. Sana ingat sa biyahe. At bago yung unit ng bus, bagong-bago. Ayan po, dito na ako sa ano, papunta kila Chinchin. Yung motor ni kaya uli, motor ni Vince. Time check natin ay 10:45. 10:45. Ayos yung pathway, malapit na ating sa bahay ni Chinchin. Dito na sila, tulong-tulong. Yo! Good morning, good afternoon, good evening. Umuay. Ano tol? Ano? Ano? Dapat isikat ang pangalan mo. Tay, Baka lumalayo Amo? ang sakit ng katawan ko. ayan, dito na tayo.